May diferensya yan. Parang ganito yan mga ka-DIY Oh. So short mo lang yung dalawang paa dito. Ito. Short mo na metal. Yun. Tingnan nyo, naging kulay green. Yun, lumabas na yung kanyang may view. ano oh. my oh, may view. Yan, may tao na. So hello sa mga ka-DIY at maraming salamat ulit sa pagbisita sa ating Monty Channel. Maraming salamat na rin mga ka-DIY sa mga bago pa lang. At yung mga nagpapashoutout mga ka-DIY. So, sa si shoutout natin. So, saglitang ang shoutout lang ito sila yung mga bagong kaibigan natin so sana na nasa mabuti kayong kalagayan at sa mga dating subscriber natin so maraming salamat na sa inyo at uh, lagi tayong magingat sa araw-araw ng ating buhay Yan. so may kunting tip na tayong ibibigay sa inyo na ito na yung parto mga ka DIY ng ating video na yung tinapo na na nakuha natin Bale, ito na yung parto yung una kasi naayos na natin ito na yung pangalawa so ang problema nito no power then review na lang ito mga ka DIY bali bali ito nung ano wala siyang saksakan ito wala siyang cord so ang cord na ginamit ko mga ka DIY kasi ito nabuksan na sa loob yung cord nito eh, yung, yung cord ng DVD player bali yung cord ng DVD player yun ang nilagay ko dun sa board sa input ng board so tamang tama rin naman yung kanyang input ay kasyang kasya yung sa DVD player yan o. Oh. Bale, wala siyang saksakan nung nakuha ko. Pero yung isa meron. Ito yung wala. So, try muna natin. Nakisaksak. Huwag natin to. So, ngayon, may power tayo. Huwag natin. Okay, saksak muna natin. Then, ito mga ka-DIY. Yan ang power na yan. Huwag natin. Yan, lumagatik na. So, kung napapansin nyo, walang indicator siya. So, meaning to say, merong problema yung kanyang board. Yan, bali ito. Review na lang ito mga ka-DIY kasi ito, Uh, para lang sa mga beginner. Okay? So, try mo natin kalasin sa likod. Ito. yan siya mga ka-DIY. Oh. My view. Ito na yung my view. Ano my view? Okay? Kalasin muna natin to. Then, buksan muna natin ito mga ka-DIY. Ayan. Buksan muna natin sa likuran. Tapos, then kalasin natin itong cover. Okay, kalasin ko lang muna. Okay, kalasin muna natin to. Base nya. Okay, gumamit lang tayo ng plus screwdriver na maliit. Dito sa gilid lang. Buksan natin. Dito. So wala tayong pangbukas ng plas plastic na pangbukas dito. Pero pwede na rin ito mga ka-DIY. So, mabilis lang naman. Ayan. Saan natin? Ayan. So, ayan mga ka-DIY. Bali, natanggal na natin siya. Then, patawag lang natin dito. Then, tingnan natin yung kanyang board. Ayan. Coatin muna natin pag ganun. Yan, para mas maganda yung pagpwesto natin. Yan, then focus tayo sa board. Visual check. Sa so, unang muna, visual checking kasi anay uh, stack siya. So, try muna natin tingnan yung kanyang board. Okay. So, ayan mga kadayway. Bago natin hawakan itong board, maaari nating discharge muna kasi na, yung filter capacitor na ito, dito sa power supply, ito yung malakas din ng voltaya niya. nag stack din ang malakas na voltaya. E, eh, kailangan natin discharge yung paa. Kung nakadesign yung paa niya dito sa ilalim, doon kayo sa ilalim mag-discharge. Pero pag mga ganito, nakalitaw yung kanyang paa, Gaya, nakalitaw yung paa niya. Diyan tayo magdi-discharge. Gamit lang yung ating panghinang. Ayan o. Nilagay ko dito sa kanyang plug. Ayan o. Ayan. Then, discharge natin. Okay, maaari natin i-discharge kasi minsan kasi nag-stock nag ng malakas na voltahe. Ayan, discharge natin. Okay. Then, filp rin na hawakan. Okay, tanggalin muna natin ito. Kanyang ito yung sa, di, sa DVD player. Tamang-tama -tama dito sa kanyang terminal din. Ayan o. Sa input. Kasyang kasya. Then kalasin muna natin yung board. Tester natin to. So ito mga ka-DIY. na para may review Ulo ko lang sa inyo. Kasi sa una-una mga ka-DIY. Kailangan mag checking. So mga ganito. Okay. Kunay natin. Kung na papansin mga ka DIY. Ano? may sunog medyo ano na 'yung kanyang hot section. yan, ito 'yung tinatawag na power supply ano. May guhit may linya na 'yan. Ito power supply 'yan, ano. Kalaati ng transformer na ito. Basta kita nyo may chape uh, mayroong transformer, chopper transformer. Kalaati niyan talaga ka DIY yan, o. 'Yan ang power supply. Ito 'yung kabuuan ng power supply. Ito 'yung ah uh, malakas ang voltahe dito. Then, dito yung optocoupler natin. Ayan, Oh. Lagi siyang may optocoupler sa pagitan ng power supply at saka dito sa kabila. Ayan, o. Ayan, sa gitna siya ng optocoupler. Palaging ganyan ng power supply. Then, sa gitna rin ng chopper transformer na ito. Ayan, ayan may guwit siya na puti. Yan ang palatandaan na itong side na ito ay power supply. So, walang power at walang power yung TV. So, may ito sa power supply tayo mag-focus. Kung napapansin nyo mga ka-DIY, sa unang ano ko kagad nito, pag-review ko, nung review ko siya, ano, you know, nakikita nyo yung kanyang paa. Ayan o. Ayan. Kinalawang na yung kanyang paa. Una-una kasi mga ka-DIY, i-check muna natin kung may mga diferensya, kung kalawang ba yung mga paa. Gaya nito, ma, you know, yan you o. Know, yan you know, ang you know, mamuti-muti. Yan you o, know, nagkulay green pala. Yan o. Yan o. Ito po tool na ito. Hindi napansin ko mga ka-DIY. Itong kanyang optocoupler. Kinalawang na rin. Ayan o. Ayan o. mga ka-DIY. Ayan. Kaya ba? Kinalawang na. So ayan o. Ayan. Kinalawang na yung kanyang optocoupler. So palitan muna natin ito. Lalo na dito sa amin na malapit sa dagat. Para nga pala sa mga malalapit sa dagat, mabilis kasing masira ang mga board na mga ganito. Yung mga paa ng mga pyesa, madali ma uh, tamaan ng ano, kalawang kapag malapit sa mga dagat. Kaya na dito sa amin na part kasi marami dito na sisira ng TV, gawa na lang sa kalawang lang. Kaya na ito sa kalawang din ito. So palitan ko tong optocoupler, kahit wala akong bago, hanap tayo. Pero check muna natin. Siyempre wala siyang power, dahil may diferensya yung kanyang ito filter capacitor na merong kalawang, putol din putol din yung paa ng optocoupler yan ang nagagawa ng visual checking mga ka-DIY tinitingnan muna kung may mga putol o may mga kinakalawang na mga pyesa ayan so try muna natin na itong paa na ito ay lagyan ng paa ayan o. so wala akong pamalit nitong wala akong pamalit nito so ang gagawin ko mga ka -DIY, itong paa ito lalagyan ko lang doon ng ano kasi potol. lalagyan ko lang muna then yung optocoupler mga ka DIY ito itong optocoupler na ito papalitan natin ito kahit sikunan lang pang-testing ko lang naman to okay so ang ginawa ko mga ka DIY ito itong thermal fuse ng electric pan ayan o oh, thermal fuse yan ng electric pan so hininan ko muna si lalim then dito sa may potol na ito na ano niya putol na filter capacitor ng paa itatali ko lang muna dyan ito ganito yan okay then saka hinangin natin ito putulin muna natin kasi kung ipapatayo natin ito baka tumama doon sa kanyang LCD tumama dito sa kanyang LCD oh. kaya nakadesign siya nakatumba yan bale yung ito na hinangin na natin to dugtong muna natin itong mga ka-DIY wala pa naman akong ganitong kapasitor pwede na yan at least meron then yung optocoupler nyo mga ka-DIY ito ito mga ka-DIY, palitan na natin to. Ito. So wala akong nito mga ka-DIY ng optocoupler. So kumuha ako dun sa kabilang board. So ayan mga ka-DIY, bali itanggalin na natin tong optocoupler nya. Palitan na natin to. Okay. Tanggalin na lang natin yan. So ayan mga ka-DIY, kung nakikita nyo, meron siyang tuldok na maliit. Yan oh. Yung toldok na maliit na yan, bawal kasi magkamali ito mga ka-DIY. Kailangan tamang ipaglagay. paglaga'y ano yung toldok na yan na maliit na bilog sa itaas. Laging may bilog yan dyan mga ka-DIY. At laging may simbol ng bilog. Yan o. No? Tiyan ba? Yan o. Yan. Dito sa board, ganun din yan. Meron din yung simbol. Ayan o. No? Palagi po yung may simbol. Ayan o. No? Yung bilog na yan na maliit. Yan. Yan. Dapat dyan nakalagay yung bilog din. Kapag dito sa itaas, Okay? Kapag dito sa itaas natin nilagay, dapat yung bilog na yon, yung bilog na ito, ay eh dapat dito sa bilog nito ito. Ayan. Kung sa ilalim mo naman siya ilalagay, dapat pa ganito rin. Patayo din, tapos pa ganon. Ayan. Tapos i mo yung paa. Medyo mahirap, ano? i mo lang yung paa nito sa kahinang dito sa kanyang connection. Ayan. Pwede rin yan sa ilalim. Ngayon yung gagawin natin ngayon. Okay? Ang bilog na ito, yan si gilid na yan na bilog, ito yung bilog na yan, dapat dito yung si taas. Eh wala akong pamalit mga ka DIY. So 817 nga pala ang number nito. 817. Hindi lang masyado makita yan oh. 817 to. So nakaganon yan. Tatandaan nyo palagi mga ka DIY, itong bilog, itong bilog na yan. Dapat pagganon. So sa ilalim ko siya ilalagay, parehas din yan nakaganon. Sa ilalim. Pwede dito sa taas. Iwala akong pamalit na bago. Dito sa ilalim ko siya ilalagay kasi maikli yung kanyang paa. Paganun. Hmm, Dito ko siya ilalagay. Pwede rin yan mga ka-DIY. Kahit sikunan lang, pantesting lang naman natin. Yan, nakaganun siya. So, ayan mga ka-DIY. Bago natin ikabit pala, i-check muna natin yung ating ilalagay. Kung okay pa. So, paano ba mag-check ng, ano, gamit yung analog tester natin, itong optocoupler. Kung napapansin yung mga ka-DIY, ito yung kanyang bilog yung palatandaan si taas yung, sarap sa harap niyan ito ito yung kanyang anode o yung kanyang positive ito rin yung kanyang negative yung katabi niya ito negative cathode yan cathode negative ito naman yan yung itong isa sa likod ito yung emitter at saka collector yan anode cathode emitter collector yan so ang pagtest niya sa analog mga kadeway ganito kailangan, naka-times 1 tayo. Ayan o, naka-times 1 din. Isang palo lang ito mga ka-DIY. Kagaya ito ng mga diode. sa yung diode ko. Kagaya lang ito ng mga diode ng mga ganito mga ka-DIY. Ang pag-test dito sa harapan. Dito sa kanyang may bilog, kailangan isang palo lang. Okay, check natin. Kailangan isang palo lang. Dito muna tayo mag-check sa kanyang positive at negative. O sa anode or cathode anode, cathode. Diyan muna tayo. Kailangan isang palo lang yan. Okay? Gamit yung times 1. Okay? Kailangan isang palo lang. Okay? Yan. Napapans napapansin nyo mga kadewayan, may palo siya. Ayan. Then kapag binaliktad natin yung kanyang test probe, ito. Balikta natin yung kanyang test probe. Yung test probe natin. Kailangan walang palo. Okay? Ayan. Walang palo siya. Yan ang good na autocoupler. Dito sa kabila iba din ang pagtest dito sa kanyang collector at saka emitter. Yan, sa 15 ko na lang sa screen. Itong collector at saka emitter, kailangan ito times ah, times 10k ito. Times 10k, pwede rin 1k. Pero times 10k mas maganda. Okay, check natin kailangan. Walang palo. Okay, palo. Okay, isang palo lang dapat to. mapapansin nyo mga ka-DIY, hindi siya pumapalo. Okay, kailangan pag binaligtad natin, papalo na siya. Dito sa kanyang collector at ka emitter. Hmm, ayan mga ka-DIY, pumapalo siya, di ba? Ayan. Baligtad natin. Kailangan walang palo. Kailangan isang palo lang. Tat tatandaan nyo mga ka-DIY sa dito sa may tanda na yon na bilog, times 1 ang gamit doon, isang palo lang. Kailangan hindi pumalo pag binaliktad yung test probe. Sa kolektoran ni meter kailangan naka times 10 tayo. Kailangan isang palo lang rin pag gamit yung analog. Okay, ganun lang pag test. Ang ano kasi, mahabang usapan pa itong ano eh. Itong optocoupler. Para rin kasi yung transformer. Na kung mawalan, kung masira ito, kanyang anode at cathode, walang magsusupply dito sa kabila. Hindi rin iilaw ilaw din ito mga ka DIY sa loob nito mahabang explain pa kasi ito basta ganun lang yung pag test so napakaabang explain kasi yung optocoupler kung idadaan pa natin so lalagay na lang natin ito sa board okay kabit ko lang muna so okay mga ka DIY balik kinabit ko na siya ayan na pabaliktad lang yung paglagay natin pero okay na yan at least meron siyang optocoupler okay so try natin na lagyan muna ng ano ito saksakan niya Saksak muna natin. Okay, balik muna natin yung saksakan din. Mag-voltage checking tayo mga ka-DIY. Okay. Saksak natin. So, okay mga ka-DIY. Saksak na natin. Ayan ah. Na. Tingnan natin kung may indicator ba yung dito. Sa kanyang IR. Sa kanyang receiver. yan tingnan natin dito kung umiilaw na kulay pula. Okay, try natin saksak muna. Okay, yung may power tayo. So, hindi nag ilaw yung ating indicator na red dito. Walang red na kulay, red dito. Okay? So, mapapansin nyo mga kadeway. check natin yung ano nya. Tingnan nyo, may power Ayan tayo, may power tayo. Set natin sa 1000 volts yung ating analog tester. Yan. Kailangan pumalo siya ng around 300 ito. Around 300 volts. Tanbayon. 1000 1900 800 700. 600, 500, 400, 300. Ayan o, yung bakante na ito. Na walang number kailangan yan, 400 volts. At ah, 300 volts, makariding tayo dyan sa, dito sa kanyang filter capacitor. Okay, try natin. Kailangan merong palo sa tester. Okay, na natin itong paa nya. So, naka DC tayo ha, mga ka DIY. Kung napapansin nyo, wala talagang bolt dumadaloy dito sa kanyang paa ng kanyang filter capacitor. So meaning to say mga ka DIY, kaya tinapon nila ito dahil meron pang diferensya ito. So nagkakaroon na ng kalawang ito dahil lay stock. So sa mga katuwid mga ka DIY, may una itong sira bago ito nakalawang. kalawang. O oh, ganoon lang yun mga ka DIY. So try natin. Bunutin muna natin ito. Then padaanan natin ang discharge, discharge muna natin. Okay, kagaya lang yung una mga ka-DIY, i-discharge natin. Lagi natin tatandaan na i-discharge na natin yung filter kapasitor kasi mahirap na. Maka masyak tayo, masyak. Okay, naka-discharge na. Tingnan natin itong mga diode dito na apat. Sigurado yan. Pag sira ito, kapag tumunog, shorted, sigurado yung kanyang fuse nito ay putok din yan. Ito niya kanyang fuse, oh. Ayan, oh. Punutin natin. Ayan o, mga kadeway, yung letter S na yan, na symbol, yan ay fuse. Ayan o, ito. Ayan, ito yan. So, i-jumper muna natin ito ng wire para magkaroon ng koneksyon yung fuse. Sigurado yan, basta walang, ano yung, basta walang power pa rin, walang indicator. I-set natin sa times 1. Ayan, times 1 lang, or basta parte ng ohms, part ng ohms. Okay, naka times 1 tayo ha, kailangan may palo itong fuse kailangan may connection o oh, nakikita nyo mga kadiyway walang palo sa tester yung fuse sigurado ito mga kadiyway ang fuse nito ay pumutok dahil ang sira n'on ay ito ang diode nya ito pa yung difference nyan ayan o okay nakaset tayo sa times 1 ganun pa rin na nakaset tayo sa times 1 ayan o times 1 Okay. So, yan, Hmm, yan. Pumalo. Kailangan isang palo lang ito pag binaliktad. Hmm, nakita nyo mga kadeway, dalawang palo siya. Kabilaan, ayan o. Ayan, pumalo. Pag binaliktad, dapat hindi papalo. Ayan. Dito sa kabila, ganun din. Kailangan isang palo lang. Okay, walang palo yan. Pag binaliktad, may palo. Okay, good condition itong isa. Okay, good condition ito. Nakikita nyo naman ka-DIY dito sa si isa. Ayan o. Oh. Pumapalo siya ng baliktaran. O, oh, yan, Baliktaran na palo niya. So, meaning to say, sira pa itong diode nito. Pero yung isang diode nito, okay to. Ito lang, ito lang yung may diferensya. Pero ito, walang diferensya kasi isang palo lang. Itong isang diode na ito at saka ito, itong nakabridge na itong lahat, ito yung may diferensya, ito yung testing natin tong dalawang to, dito sa likod, ito. Itong sa ano na diode. Testing natin 'yan, okay? Kailangan isang palo lang rin 'yan. Ayun, isang palo lang. Pag binaliktad, wala. Then itong isa na naman, itong diode nito, ito. Apat palagi 'yan sa ano sa unahan. Ayan. Ito, check natin itong sa So, dito yung pumunta yung paa nya. Okay. Walang palo. Pag may palo. Okay. So, good condition. Ito lang yung shorted. Ito. Shorted yan. Pag pumapalo na. Kabilaan. Sira din ang isang isang diode kapag baliktaran. Kapag walang palo talaga. Tester. Sira din yan. Mas mainam na pag test ng mga diode na ito. Nakahang. Okay. Baliktarin natin. So, ito yung sira. Ano? palo pag binaliktad yung probe natin papalo uli hmm. ito lang yung papalitan natin so ganito lang yan mga ka DIY hahanap ulit tayo ng diode okay tatanggal ako ng power supply so ayan mga ka DIY meron naman tayo nakita itong, itong apat na ito yan sa power supply din yan mga ka DIY yung apat na yan na diode hiramin natin yung isa Okay, tanggalin ko lang yung isa at ilalagay natin dito sa board. Okay, tanggalin natin yung sira. Okay, mga ka-DIY, gumamit tayo ng soldering pump. Then, hinangin natin yung diode. Lagyan mo natin ng hinang. Soldering lead. Okay, tapos visual checking. I-check -che nyo rin mga ka-DIY, baka may mga nakahang na mga pyesa, pwede natin hinangin yan. Kasi iba yan, mga cold na. Okay. Tanggalin natin 'to. Then, tanggalin natin isa. Okay. Bunutin natin. Okay. 'Yon, tanggal na. Okay. Check natin 'to sa tester. Okay, tabi lang muna natin. Okay, tingnan nyo mga ka-DIY. Kailangan isang palo lang sa tester. Okay, naka-times 1 tayo. Ito yung sirang diode. Okay, tingnan nyo. Okay. Tingnan natin. Okay, times, times 10K na lang mga ka-DIY. Okay, naka-times 10K tayo. Ayan o, Times 10K. Okay. Kailangan isang palo lang. At kailangan magdumikit yung kamay nyo sa paanang ng diode. Ayan, pumalo. Pag binaliktad yung diode, balik natin. Ayan, palo. Ano siya? Palo na ano naman. Ayan. Sira na yan. Kagaya ng unang video natin. Okay, balik rin natin yung diode. Kagaya yung naunang video natin. Ayan, o. Oh. Ayan. Ito rin yung sira niyan. So, ito yung hindi sira. Kailangan isang palo lang. ano? Yan, walang palo. Pag binaliktad natin yung diode. Yan, may palo siya. Ayan. Pag binaliktad, kailangan walang palo. Uh, ito yung good. Uh, walang palo. Kailangan isang palo. Pag walang palo parehas, sira din ito. Kapag may palo siya na kunti lang, leaky leak. May sira din yung diode. Okay? Ganun lang pag-test ng diode. Then, ilagay natin dito. Gagaya lang na una, yung, kuya, yung kulay gray, ito yung negative. Ayan o. Oh. o, oh, yung negative na yan. Yung guhit na yan, negative. Ito yung kanyang katod. Ayan o, oh. yan. Yung kulay gray na yan. Dapat dito sa simbolo na kulay puti. Ayan o. Oh. sa board. Ayan yung negative din. Kailangan paglagay ganun din. Okay? So, okay. Sisek natin yung power supply. So, sa power supply tayo magsisek. So, isiset natin sa 1000 volts DC. Ayan, dito tayo magsiset para sa, na para sa naka-analog. Okay, ang titingnan natin range dito sa baba. Itong, one, itong 10. Gagawin natin yung 10 na 1000. Then, itong bakanting ito. Ito yung 900. Then, ito yung 800. 700. 600. 500. 400 300 200 100 0 okay ang titingnan natin dyan ay yung 300 volts dito sa gitnaan ng 2 at saka sa 4 300 volts yan dito okay che natin yung filter capacitor na ito okay sa para sa naka-analog yung negative probe natin kailangan 'wag natin kalimutan na yung negative ay dito palagi 'wag natin ipagpalit sila dalawa laging naka-negative at positive dito pagdating sa lagayan ng probe Yan. para hindi masira yung tester natin at hindi magloko Then mga ka DIY, yung filter capacitor. Dito kagad tayo mag-check sa power supply sa filter capacitor. Yung negative probe na ito, ilalagay natin dito sa negative na kanyang paa dito. Ito yung negative side. Ito yung positive side, yung itim. Yung negative na yan, yan o, oh, negative symbol. Yan yung negative dito natin ilalagay yung negative, yung itim. Yun yung positive naman do sa positive. Pag ganun. Yan, negative, positive. Ayan. So, Okay, ilagay na natin. At na natin yung tester. So, so bale ito na yung power supply natin mga ka-DIY. Bali ito yung power supply, yung may guhit na ito. Sa gitna ng chapel transformer, papunta dito. Ito yung power supply. Ito naman yung sa secondary natin. Yan o, ito. Yan ang secondary, yung may guhit na rin. Pag ganun. Yan, bali sa gitna yung may division sila sa gitna. Okay? Yung power supply natin. So, kukunin natin yung voltage dito sa kapasitor. Ang grounding kasi ng power supply, dito. Magkaiba kasi yung power supply na groundings. Ito yung groundings niya, power supply dito rin sa kabila, yung secondary, iba rin yung grounding. Kaya yung grounding na power supply itong filter capacitor kagad dito sa negative. So diyan tayo ilalagay. Yung sa kabila na naman, dito naman yung grounding niyan dito. Yan, pwede rin sa capacitor tayo magte-test. So unahin natin yung power supply, okay? So on natin yung breaker. Okay, may power na tayo check natin yung voltahe dito. Okay? Lagay natin yung test probe sa negative. Ito yung negative side, yung may guhit na ito. Yan nilalagay natin sa paa niya. Di ba ba? Okay, at test, tingnan natin yung tester na ito. Kailangan pumalo siya ng around around 300 volts dito. Okay, sa gitna ng 2 at saka 4. Okay, lagay natin. Yun. Around 300 volts. So, meaning to say, may supply na yung kapasitor. Okay na yung nakakapasok na dito sa filter kapasitor yung around 300 volts. So, meaning to say, okay yung power supply. Then, check natin itong mga ka-DIY. Itong, itong mga kapasitor dito sa output. Yan o, dito sa secondary. Check natin. Kailangan, kung nakikita niyo itong mga ka-DIY o, yan o, 1,000, uh, itong 25 volts. Sa volts kayo titingin mga ka-DIY. Ayan, 25 volts, 25 volts. Ayan. So, meaning to say, mag, mag-test tayo dyan gamit ang analog pa rin. So, tingnan natin yung output. So, meaning to say, mga ka-DIY, yung gagamitin nating range dyan ay yamang ito ay 25 volts. Yung kapasitor na maliit. So, iseset natin yan dito sa 50. 50 tayo. Kailangan mas mataas yung range natin. Dito sa kapasitor na itetest natin. Okay, check natin sa secondary. Okay mga ka-DIY, pwede tayo magrekta ta. mismo dito sa filter kapasitor kagad dito sa kapasitor. Yung negative at negative, ah negative to negative, positive to, positive. Okay, check natin. Dito kagad sa kapasitor. Yung may guhit na yan, Diyan na yung negative nyan. Okay, pwede tayo magrekta recta dyan. So yun, nakarating tayo, 12 volts. Kita nyo. 12 volts. 10, 11. Or 11.5. Or malapit sa 12. Okay, dito sa kabila. 20, 25 volts din yan. Ito, 25 volts yung kapasitor. So, yung na-reading natin dyan ay 12 volts. O 11.5. ano 10. 11. 11. So nasa 12 na yan Nasa 12 volts. So, okay na okay yung supply na yan. Dito sa kabilang kapasitor din. So, yun. May supply na rin yung kabilang kapasitor. Pwede, nga, pwede rin kasi itong ground natin mga ka-DIY. Ilagay natin dito sa groundings niya. Ito may groundings yan. Pwede rin dito. Ito yung cold section. Tinatawag. Pwede rin dito sa body. Dito sa ulihan. Dito. Sa body. Magkaiba kasi ang groundings ng power supply at saka secondary. Yung secondary kasama na yung main board at saka yung dito sa tikon board sa top board pala yan so check natin pwede rin ito sa so, positive positive okay so yan mapapansin oh. nyo pangapalo yung tester yan nakaka-reading tayo sa kap kapasitor dahil ang kapasitor yan mga kadaiway merong standby na voltage dyan hindi dapat mawawala kung merong mawawala dyan may, malamang merong A problema pa yung mga kasama niyang pesa. Okay? Sa kabila din dito. Yan. Pwede rin ito. Yan. Pero kung gagamitin natin sa secondary, dito sa primary section, sa hot section, kailangan doon sa kabaseto tayo kukuha. Ito yung secondary yung itetest natin. Siyempre dito yung tayo kukuha ng groundings. Yan. Pag nakikita niyo itong parang bakal niya, parang nakausli na ano, yan o. Oh. Yan o yan. Diyan tayo kukuha ng groundings pag secondary. Okay? Pwede rin yan. Ayan o. O, yan. Pwede rin yan. Okay? Yan. May say, buo na yung connection, buo na yung supply. At may indicator na rin yun o, kulay red. Kita nyo ba? yon may red, nagre-red na. Ang ko nga. So ayan mga ka-DIY, yung nagre-red na. Ayan. Ah. Yan ang problema, ayaw pa rin mag-on. So anong dapat gawin? So wala itong remote mga ka-DIY. Tanggalin ko nga itong kaniyang control board dito. Tanggalin natin, okay? Okay mga ka-DIY, dapat ito ay mag-on na kasi may standby na doon. Na, nagre-red na yan, nag-standby na yung kanyang red. So kinuwa ko para itingnan nyo kung nag-on siya. So wala siyang remote kasi nung tinapon ito. So on natin. Naririnig nyo ba? Yan. Ayaw pa rin mag on. Yan. Naririnig nyo? Yan. Ayaw pa rin mag on yung ating TV. Kasi may mga buta'y na yon doon. Ito pa yung gagawin nyo mga ka DIY. Lalo lalo sa mga ganitong na-stack na ng mga TV. Ito yung kanyang on. Wag nyo wag nyo pakikinggan kaya kailangan ng tester or kaya kailangan yung i-short muna ito. Kasi minsan may diperensya yung mga ganito kahit lumalagatik pa, may diperensya yan. Parang ganito yan mga ka-DIY oh. So short mo lang yung dalawang paa dito. To. So wala. Sa kabila, short mo rin. To. Short mo na metal. Yon, tingnan niyo nag collect green. Yun, na lumabas na yung kanyang may view. Yan you know, may view. Yan, may tao na. Yan. Huwag ninyong paniwalaan kasi minsan ang mga switch na lumalagate, kailangan mong itester. Ano, you know, ayaw ma-off oh. Ayaw ma-off. Pero pag, pero pag dinaanan natin ito, i-short lang natin. Yan Oh. Yan, patay. ba? Yan, you know, patay siya. Meaning to say, may diferensya pa yung switch niya. May mga diferensya pa yung switch. Ayaw mag-on. Pero kapag na-short mo yan ng metal. Ayaw, nagkulay green. Mag-uuna siya. Ayan. Ang problema pa nito mga ka-DIY. Lahat ito ay defective. Pero kapag uh, ano mo. Ayan o. na. May tao na o. Oh. Ayan. Okay na yung ginawa natin. Ayan o. ayaw mag... Yung channel, volume. Yung channel, volume. Ayaw mo gumana. Ayan o. Oh. Ayan. Ayaw gumana. Pero kapag in-short natin dito sa ilalim yan, gagana yan. Ayan. Maglilipat siya ng channel. Channel. Lipat. Channel. Lipat. Dahil metal tali ito, gagana yan. Kasi nakakapag-connect. Okay? Sa volume. Hmm, yan, nakapaglipat tayo ng channel. Pero kapag pindutin natin yan, wala. oh, ayaw. Hmm, ayaw maglipat. Meaning, mga defective ito. Yan, mga sakit na mga matagal matambay, lalo-lalo sa malapit sa dagat, na lagi nasisira ito. Yan ang nangyari. Itong volume niya, ayan o, oh, volume, ayaw gumana. Okay, pero kapag ginamitan natin ito, yun, nakikita nyo, nagbo-volume sya. Yan o, nagbo-volume. Yan. Meron syang volume. Ano? So, ayan, medyo maingay lang dito sa amin. Kita nyo, nagbo-volume sya. Yan. Kapag dinikit natin yung metal. Bale ito mga ka-DIY, sinoshort natin. Yan. Yun. Napapansin nyo, naglilipat siya ng channel. Yun. Lahat ito mga kadewa, ay defective ito. Kailangan palitan pa ito. Yung mga, mas, mga sakit na mga ganito, yung mga malalapit sa dagat, madaling masira yung mga switch. So ayan, meron na tayong tao yung TV natin. Ayan. So okay na ito. Ito yung papalitan lahat. Wala pa ako nito. Papalitan ko pa ito. Lahat ito. Kasi yung mga defective, ayaw gumana. Ayan, ayaw gumana. Ayaw gumana. Ayaw gumana. Ayaw gumana. Ayaw gumana. Pati yung on and off niya ayaw. So ganun lang mga ka-DIY. Bale magchichi kayo sa power supply. Sa filter capacitor kagad. Then visual checking nyo rin, rin. Kung may mga naka kalawang na mga paan ng pyesa. Then check nyo sa ilalim ng mga board. Kung mayroong mga nakalitaw na mga ganito. Yung mga naka cold. O hindi na ganun kumakapit na mga solda. or hinang Then check nyo yung secondary itong mga kapasitor kailangan may mga standby voltage yan Pati itong mga output hindi na natin dinaanan na ng tester itong output nya papunta ron sa kabila. So hanggang dito lang mga, mga ka-DIY, sana nakatulong itong kunting tip natin binigay sa inyo. So hanggang dito na lang at yun okay na yan ang TV natin. So GM tutorial hanggang dito na lang mga kadeway at ingat, ingat kayo palagi sa araw-araw nating buhay. Okay hanggang dito na lang bye bye.